Katong Barangay Tagubong, Pasig City. Gracia, ang layo ng bahay mo. Umalis kami 8:10. Ngayon ay 10 o'clock na. Road trip. Dito na daw, malapit na ang Barangay Tagubong. Din manik daw, wala man nagabaligya. Ay, may ara. Sa kanan. Sa kanan. Ay, sigurado ko to. Di ba doon? Ito. Totoo. Barangay. Ito. Agahon. Sabo. Agahon. Oo nga. Dire na. Ito na. Sa wakas. Nakasulod na din. Pero marayo pa ko no. Nakakanto sa sityo nila. Sa barangay nila. From Chapel, 1 hour. Hindi. 1 kilometer. Oh my gosh. Fiesta lang din. May fiesta. 2.5 hours para makapamiesta. Mayad lang kay sementado ang ilang adaan. Sa itong darling ko, inupdan ako. Tulay na naman. Sana ay tamang binabaybay nating landas. Pero oo ito man lang. Sound system mo kaya pa. Hindi. Napit na sila doon. May chapel. Mula sa chapel, 1 kilometer pa sila. Pangatlo sa section nila. 1 kilometer. Basta dire-diretso lang sa may sound system.
Nakarating pa ba kami sa bahay? Province of Iloilo. Iloilo pa siya.